pag usapan po natin ngayon ang ano ba ang ebanghelyo. What is the gospel? Sa 2 Corinthians chapter 11 verse 4 may concern po si Apostle Paul. Kung ano yung concern niya noon? The same is true na nakikita rin po natin palagi sa lahat ng panahon. Sa ibang mga generations, nakikita rin po natin kung ano itong concern na ito ni Paul. Na ang sabi ni Saint Paul, For if one comes and preaches another Jesus, whom we have not preached, or you receive a different spirit which you have not received, or a different gospel which you have not accepted, you bear this beautifully. No? So yun ang concern ni Paul. Uh, yung mga kapatiran, yung mga Christians, natanggap na nila, narinig nila. Na-proclaim na sa kanila, na naideklara na sa kanila kung ano ang Ebanghelyo. Quite sometime after sometime siguro, nung makarinig sila ng Ebanghelyo, ng ibang Ebanghelyo, pero wala namon wala naman talagang Ebanghelyo. They accept it, sabi ni Paul dito beautifully. You bear with this beautifully. Mara, ganyan ang nangyayari kung ang mga Kristiyano, especially workers ng Christians, ay may pagkukulang. Especially kung distorted na yung naipresent nilang gospel. At yung congregation ay kulang ng interest o pag-ibig sa Ebanghelyo ng Panginoon. So that's going to happen. Kaya sabi ni Paul din sa Galatians chapter 6, Chapter 1, Kakusana, verses 6 to 9. I am amazed, sabi ni Paul, nagtataka ako that you are quickly deserting him. Ang nyo naman siyang ano? Uh, ano ang deserting? Ha? Talikuran. <laughs> him. Ang tinatalikuran ninyo ay hindi isang doktrina. Ito ay hindi isang philosophy, kundi him, A person kay dali nyo naman siyang talikuran na siyang tumawag sa inyo by the grace of Christ for a different gospel. So tina pag tinatalikuran mo si Christ for a different <laughs> gospel, therefore hindi siya talaga ang sa iyo ang tunay na gospel. No? Yung ma-compromise ka sa gospel, ibig sabihin wala doon sa tunay na gospel wala doon nya ang iyong puso, no? So sabi niya rito, uh, you are quickly deserting him who called you. Sa verse 7, sabi niya, which is really not another. Ibig sabihin wala naman talagang ibang gospel talaga kasi iisa lang ang tunay na gospel. Only there are some who are disturbing you and want to distort the gospel of Christ. Ang kakulangan kong minsan ng pag-ibig ng mga Kristiyano, kasama na ang mga workers ng church or ng gospel, ang kakulangan ng pag-ibig nila at pananampalataya sa kanya na this is the only gospel, ang nag nagdadala sa kanila upang magdala sila ng distorted na gospel. It's a great concern sa buong Kristyanismo. Verse 8, sabi ni Paul, But even if we or an angel from heaven should preach to you a gospel contrary to what we have preached. So how do you know ng isang ebanghelyo ng iyong naririnig ay contrary doon sa mga itinuturo sa atin ngayon? How do you know na yung ebanghelyo ng mga Mor Mormons, yung ebanghelyo ng Iglesia ni Cristo, yung ebanghelyo ng Jehovah's Witnesses, ng Muslim, at ng mga iba pa. How do you know that they are contrary to what was preached to you and to what was being taught kung ano yung naituturo sa atin? Paano natin malalaman ito na contrary sa gospel na yun? Malalaman lang natin yan na contrary sa gospel na yun if we have spent time knowing if Nilagay natin ang ating puso na makilala itong gospel na ito at mahalin itong gospel na ito sa pamamagitan ng pagbabasa sa Kanya sa scriptures. Amen? Sa, sa isang study sa Amerika, sa isang survey sa Amerika, sabi rito, on the average, sa studies na ito, 37% lang ng American pastors have a biblical worldview. Ito ay survey na hinango ko dito kay Answers in Genesis, kay Ken Ham. So, kasama yung mga workers, dito sinurvey sila, at dito makikita nyo sa mga questions kung meron silang biblical worldview. Ano po ibig sabihin ng worldview? Biblical na pananaw sa lahat ng bagay. And In matters of sin, salvation, and one's relationship with God, 43% lang. And these are pastors and workers. Mga elders pa kasama. Below 50%. At kaya may nagsabi na among Christians sa Amerika, all mga 30% lang ang merong nakakaunawa kung ano ang Ebanghelyo. Tanong ko sa inyo, dito ilang percent kaya sa atin ang nakakaalam kung ano ang ebanghelyo? If you, kung naririnig nyo ang ebanghelyo at inyo na inyong minahal, alam nyo, hindi yung at the instance, mamahalin mo siya eh. Mahal mo na talaga siya eh. You grow sa pagmamahal dun sa ebanghelyong yon. Why? Nang sa ganun, alam mo na siya talaga. Siya talaga. No? at hawakan mo to like a treasure. At gustong-gusto mo pa siya na malaman, na malaman nang malaman, na lalago ka pa sa pagkakilala doon sa Ebanghelyo. Malaki po ang responsibilidad ng bawat Kristiyano. Katulad ni Paul, nang sabi ni Paul, malaki ang responsibilidad natin at accountable tayo sa Ebanghelyo. Hindi po tayo pwedeng magtamad-tamad sa pagkakilala sa pag-aaral sa Ebanghelyo, sa paglakad sa Ebanghelyo. Kaya ang sabi ni Paul sa Acts chapter 20 verses 17 to 35 atin pong babasahin. From Miletus he sent to Ephesus and called to him the elders of the church. Ito yung panahon na na si Paul alam niya malapit na siyang magpa, magpa magpaalam sa iglesia. Meaning to say pupunta na siya sa pagdadalhan sa kanya ng Holy Spirit na kung si Paul ay bibitayin na. Okay, alam niya yun, sinabi ng Holy Spirit sa kanya yun. So ngayon, it's so urgent, sabi niya, na kailangan makausap ko na yung mga elders. Pinaprompt na siya ng Holy Spirit, Paul, malapit ka na magpaalam. So sabi ni Paul, so he sent, for, he sent to Ephesus, he went to Ephesus and called him the elders of the church. And this is also the message of the scriptures to us. Not only to the elders of the church yung mensahe na ito. Hindi lang sa elders kundi sa ating lahat. Verse 18 and when they had come to him he said to them You yourselves know from the first day that I set foot on Asia how I was with you the whole time serving the Lord with all humility. So ito witness kayo sabi ni Paul sa effect ng gospel sa akin. Sa effect ng tumawag sa akin at sa kanang ebanghelyo sa akin. Ito ang gawa ng ebanghelyo na nakita niyo sa akin sabi niya. How I was with you the whole time serving the Lord with all humility with tears and with trials, which came upon me through the plots of the Jews. In spite of that, sa gitna lahat ng mga trials, ng mga kahirapan, sabi ni Paul, I did not shrink. Ano yung I did not shrink? Hindi ako, tulungan niyo ako ha, nanliit. Hindi ko kinahiya, hindi ako nanliit, hindi, hindi ko pinanghina. You know? I did not shrink from declaring to you anything that was profitable ano yung anything that's, that was profitable there is nothing really of value or profitable kung hindi yung mga salita lang ng panginoon sa atin yung ebanghelyo okay i did not shrink from declaring to you anything that was profitable and teaching you publicly and from house to house can you picture yung tiyaga ni paul na paglingkuran yung Ebanghelyo, and declaring to you from house to house solemnly solemnly meaning to say sincerely na aayon doon sa mensahe na pinagkaloob sa akin sabi na ng Diyos kanina nabasa natin the gospel is not from men it is from God God is the owner of the gospel it is not man so we are not to please men hindi ito para malugod lang yung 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 ano ng tao kundi ito ay para sa kaluguran ng Diyos solemnly testifying to both Jews and Greeks ano yung kasama doon sa gospel repentance toward God repentance toward God ang repentance po ay hindi po ito yung isusulat mo ikakatalog mo ang yung mga kasalanan dati ko ay magiiyak hindi po Repentance is a change of mind. It is a turn of 180 degrees of mind. It's a change of mind. Kaya nga some, sometimes in the Bible you read that God repented. It is not that God has sinned and he needs to repent. No, it means that God has changed his mind. Instead of killing those people, he said, "Okay, I will give you more time." He changed his mind. There is a turn, a change of mind. So for us, a change of mind is worshiping other gods to the worship of the only true God. Is a change of mind. At gag gagawin natin yung in godly sorrow, malugod tayo, masaya tayo na for the change of mind. So sabi niya, repentance toward God and faith in our Lord Jesus Christ. That's the gospel. Ito po ang ebanghelyo in it kung tawagin ng iba ay in a nutshell. Ebanghelyo sa isang pinakamaikli niyang format. But that is not all the gospel. Sa ganyang format lang. It means more than that kung kung interrogate natin 'yan. So sabi niya, "And now behold, bound by thy Spirit, I I am on my way to Jerusalem." not knowing what will happen to me there. But he knows kung ano yung nag na sa kanya. Except that the Holy Spirit solemnly testifies to me in every city, saying that bonds and affliction awaits me. Meron ba kayong narinig na gospel na kapag kayo ay pagtanggapin niyo si Jesus ang inyong buhay ay walang kasing magiging walang kasing saya. Yun ang offer nila. Like, is that the gospel? So ang question ko kanina, di ba? What is the gospel? Importante. Importante importante na i-meditate natin to, aralin natin to, mahalin natin to. And so the Holy Spirit says to Paul, na sana si Paul pa ang may maraming pribilehyo at blessing sana, and yet ito, kausap pa siya ng Holy Spirit, sabi ng Holy Spirit sa kanya, bonds and affliction awaits you, Paul. Yan ang ibinig yan ang kasama sa mga blessings ng pagkakatawag sa iyo as a servant of the gospel. But I do not consider my life of any account. Ito na ba? Ano ba itong buhay na to? Aayaw ba ako? Sasabihin ko ba sa Diyos ayo ko ang magsilbi sa ebanghelyo because of those bonds and afflictions dahil dun sa mga hirap na yan, sa mga trials na yan. Pero itong buhay na ito sabi ni Paul, look and listen, doon sa bunga nang Ebanghelyo kay Pablo, sabi niya, I do not consider my life of any account. Hindi na ito, hindi na ito ang buhay ko. Ngunit itong buhay na ito isa kanya na sabi niya, as dear to myself, so that I may finish my course and the ministry which I received from the Lord Jesus to testify solemnly. Twice ginamit niya na naman yung salitang solemnly of the gospel of the grace of God. Ops, dinagdagan niya uli yan. Inidabarin niya, dinagdagan niya. Ito yung simple gospel. Yung simple gospel, dinagdagan niya. It is the gospel of grace. Amen? And now, behold, sabi niya, kausap niya yung mga elders, di ba? Behold, I know that all of you, among whom I went about preaching the kingdom, And then dinagdagan niya yung gospel. The gospel of Jesus Christ is not only about the Savior. It's not only about, it is the grace of God. And it's not only the Savior, but the kingdom of the Savior. I went about preaching the kingdom. You will no longer see my face. We are growing old. There will be a time yung mga ginamit ng Panginoon sa inyo, you will only see their grave. Amen? But I do not consider myself worthy para sa akin, kundi sa pagdilingkod sa Ebanghelyo. You will no longer see my face. Therefore, I testify to you this day. I am innocent of the blood of all men. What is he talking about? Ano ang sinasabi niya sa atin? Tayo na mga gospel hearers, we are accountable. Doon sa gospel. Kung distorted na gospel ang ating ibibigay, sabi rito, we are accountable to the blood nung nakinig ng maling gospel. Kaya nga yung mga iba't ibang katuruan, yung mga iglesia na hindi galing sa Panginoon, umaasenso man sila, lumalaki man sila, God is telling them any other gospel that is distorted, na hindi yung gospel na galing sa Diyos, they, ang dugo ng mga sumampalataya sa gospel na distorted gospel na ibinigay nila, ang dugo ng mga iyon ay sisingilin sa kanilang mga kamay. Imagine the head ng mga churches na iyon, so-called churches, kung ano ang sisingilin sa kanila. And also among Christians, sisingilin ng Panginoon sa mga gospel hearers kapag ang pang-gospelize -pang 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 nila is the distorted gospel. It's serious business. It is serious business. To be given the privilege na tayo ay mabigyan ng pribilehyo sa Ebanghelyo ng Diyos. Amen? Paul says, I am innocent of the blood of all men. In his conscience, he can say that. Because he went about, sabi kanina sa nabasa natin, I, I solemnly testify to you all sabi niya na sabi niya parito na i do not shrink from declaring to you anything that was profitable sa growth ninyo anything na makaka makakap makaka, paglago sa inyo makakatulong sa inyo makapagpalakas sa inyong pananampalataya about the gospel i do not shrink from declaring them day and night sabi ni Paul pa with tears I did not shrink from declaring to you the whole purpose of God. So the gospel, again, sinabi rito na it is, by the grace of God, it is a revelation. Yung magpakilala sa ating ang tunay na Diyos sa pamamagitan ng banal na Espiritu sa kanyang mga salita is a grace. It is a gospel. It's good news. Amen? Bad news, kung yung kaaway mo halimbawa, hindi ka na kinakausap, right? Pero kung yung kaaway mo, bigla kang kausapin, huy, good news! At gusto mo na makipagbati sa kanya, good news sa yon. You see what I mean? Isipin mo ang tao na kahit anong samba nila, anong simba nila, pero ang Diyos nakatalikod pala. Walang good news. Be on your guard, therefore, sabi niya, and this is also for us. Hindi lang sa mga manggagawa ng Panginoon, kundi sa lahat ng mga Christians. Be on your guard for yourselves and for all the flock, among which the Holy Spirit has made you overseers, to shepherd the church of God which He purchased with His own blood. And how do you shepherd the church of God? How do we love one another in the church, in the body of Christ? It is yung naayon sa Ebanghelyo ng Panginoon. Yung naaayon sa kalooban ng Diyos sa kanyang kaharian. Yung naaayon sa paghahari ng King of Kings and Lord of Lords, the highest name, the most beautiful name. Verse 29, I know that after my departure, Savage wolves will come in among you, not sparing the flock. Oh Lord, sabi ko, sino po na sa amin ang next generation that will take care Yung concern ni Paul, I could just imagine how broken his heart is. Because he knows, wolves, sabi niya, will come in among you, not sparing the flock. And from among yourselves, men will arise. So, paano mo ito ma-arrest? Paano mo mabantayan yan? It's your love of the gospel. Amen? It is your love for the gospel. Men will arise speaking perverse things to draw away the disciples after them. Christians, supposedly, they are supposed to be the disciples of the gospel. They are the gospelizers, <laughs> not evangelizers, but, although the same meaning, gospelizers. The disciples of the gospel. Therefore, sabi niya, be on the alert. To be on the alert, anong gagawin natin? It's a matter of urgency. Wake up, Christians. Remembering that night and day for a period of three years, I did not cease to admonish its one with tears. And now, I commend you to God. Ngayong magpapaalam na ako, I commend you to God and to the word of His grace. There goes again the gospel. Which is able, the gospel is able to build you up, to give you the inheritance among all those who are sanctified. And Paul says, I have coveted no one's silver or gold or clothes. You know yourselves that these hands ministered to my own needs to the men who were with me. Hindi ko ginamit ang ebanghelyo para sa aking sariling kapakinabangan sabi ni Paul. Although the church, they have the duty, the responsibility to provide sa mga workers ng Panginoon pero si Paul alam niya na I will not take advantage of this. I mean to say hindi niya gagamitin yung ebanghelyo na pang-blackmail. Di ba? Maraming nag-o-offer ng ebanghelyo. Magbigay pa kayo ng sampu. Gagawin ng Panginoon. Hundred times. Palalakihin niya yan. And then, makikita mo, gusto lang. Kaya nila sinasabi yon dahil sa ibubulsa lang nila. Hindi po ganun ang pagkakatawag sa atin ng Panginoon. Ang pagkatawag sa atin ng Panginoon, we obey His commandments. Hindi yung may ina-after ka na yung nagbigay ka ng isa, babalik sa'yo isang libong beses. Hindi yun ang ebanghelyo. Hindi yung ebanghelyo, pag lumapit ka sa Panginoon, ay magbabago na ang lahat. Uunlad ka, mawawala ang lahat ng iyong problema. Hindi po yun ang ebanghelyo. Sapagal ang ebanghelyo, ang ebanghelyo isusuong ka niya sa problema. Ngunit palalabasin kanya, niya matagumpay sa Panginoong Yesus doon sa mga problema. Daming naglilingkod sa ebanghelyo ng Panginoon, na mga mag-asawa, sa missionary pupunta sila, mamamatay yung asawa nila, mamamatay, mamamatay yung buong pamilya nila sa sakit, sa malaria, and so on and so forth. May mga kasama ako sa Ebanghelyo, tapat sa Ebanghelyo, yung anak niya may sakit, parang masahol pa sa Down syndrome kung tawagin. And pinagpe-pray niya sa Panginoon, nakikita niya kung siya ang mag -pray. sa iba, may mga pinapagaling ang Panginoon, pero siya hindi pinapagaling ng Panginoon ng kanyang anak. May mga ginagamit ang Panginoon sa Ebanghelyo na convert sa pagiging Muslim, naging Kristiyano at napakalakas ng testimonyo niya. Pero dalawang taon, tatlong taon lang naglingkod sa Panginoon. Kinuha na siya ng Panginoon sa pamamagitan ng sakit na cancer. Pero nanghina ba iyon sa Ebanghelyo? Kundi sabi niya, kung kukunin mo na ako, nasa iyo yan. Pero sabi natin, sayang, ang aga niyang namatay. Di ba yun ang sukatan natin ng buhay? Ang sukatan natin ng buhay, kung ano yung sagana ka. At kung wala sa iyo yung saganang iyon, parang wala ka ng buhay. Hindi yun ang ebanghelyo. Sabagat ang ebanghelyo, ang buhay ay si Jesus. So sabi niya, in everything, I showed you that by working hard in this manner, You must help the weak. Remember the words of the Lord Jesus Christ. There goes again the gospel. When you come to know about the King and His kingdom, the grace of God in this great name, wherein doon lang ang kaligtasan sa pangalang yun, sa pangalang Jesus, malalaman mo sa Ebanghelyo na kinakailangan mo palang ma-remember and mapag-aralan, marinig ang kanyang mga salita, ang salita ng mga haring iyon at sabi, remember the words of the Lord Jesus that He Himself said, it is more blessed to give than to receive. Ang mas gusto natin sa Panginoon, it is more blessed that we receive than to give for the kingdom of God. Kung wala na yung blessing, para bang nagtatampo na tayo sa Panginoon? Amen? Masaya ba kayo? <laughs> Mapunta muna tayo panandalian sa kung ano ba ang ibig sabihin ng gospel. Saan ba nakuha yung salitang yan? Gospel ang ibig sabihin ay good news or sa malalim na English, glad tidings. Sa ngayon, mas, malak, mas ginagamit ang salitang gospel pero actually, ang salitang gospel or evangel ay parehas lang ang ibig sabihin. Evangel, good news din. Kaya yung evangelize, ang dala mo lang ay yung good news. Ang iba kapag mag-evangelize ay ganito, Happy birthday to you, Happy new year to you. Akala nila yun ang nakakapagbigay ng good news sa ka-blessing. Amen? Kailangan batiin mo ng happy birthday at God bless. Para ma-bless siya. It's only the gospel that can bless man, truly. Amen? You want to bless your friends? Share them the gospel. <laughs> You want to be blessed in celebrating your birthdays? Do it with the gospel. <laughs> so yung evangelium, salitang Latin, ay galik, galing po sa Griego yon. Ang Griego po nun is euangelion. Euangelion. Ano mo Eu, EU. Ang ibig sabihin ng EU sa Greek ay good. No? Well or good. Kaya nga meron yung Kapag masasalita ka ng well o good, magagandang mga salita, pag may namatay, ang tawag nila sa, sa, sa doon ay eulogy. Di ba? So, puro good ang sasabihin mo. Huwag kang magsalita ng Ebanghelyo doon sa pag may namatayan. Hello? Kasi yung Ebanghelyo, kasama yung repentance. Eh, kung bumangon yung patay, biglang nagrepent, Hello? The Greek term angelion is a combination of eu meaning well or good ano. So yung yung ano angelin is yung galing ang angel kasi dap yung angel talaga yung tagapag yung messenger ng good news. Okay? Yung salitang good news ba yan kailan ba yan ginamit? Sa Old Testament Dati nang ginagamit yung glad tidings or good news. Ang pagkagamit dyan sa Old Testament, especially doon sa pagkayong may victory sa gyera. So makikita mo, may, may tatak, na ngayon yung, ano, yung messenger. Yay! Yay! No? Ganun na siya, paas-paas yung paa niya. Makikita mo, shush, umuusok yung, pan, eh, yung, yung alikabok sa pagtakbo niya ng pagbibigay ng good news. Pauwi siya sa kanyang mga kababayan. Uh, ano? Panalo tayo! Panalo tayo! Kaya nga sabi sa Isaiah, di ba, how beautiful are the feet of those who bring good tidings. Sa Lord, napakaganda yung paa ng mga Christians na nag-gaspelize at naglilingkod sa gospel. Di ba? So, as it was used before, Pagdating na ng Panginoong Yesus, and sa panahon din ni John the Baptist, ginamit din yung good news na yan. So, yung mga tao, no? When noon, ang paggamit nila ng good news is, isa, ah, basahin natin dito, military victory. Si Caesar noon, yung emperador ng Rome, ang, ang, ina, ang kinikilala nila na Diyos. So, kapag kayong si Caesar... Ang lahat ng mga emperador doon kapag namamatay isang emperador papalitan o nawala yung isang emperador papalitan ng isang emperador, ang tawag sa lahat ng emperador ay Caesar. Okay? Kahit na iba't ibang tao 'yun. Caesar lahat ang pangalan nila. Kaya ang bawat pag-upo ng isang Caesar sa trono, ito ay good news kasi na naiupo na, na, sa trono ang isang hari. Pagkatapos yung birthday ni Caesar, good news. Di ba? Yun ang gamit nila nung mga ng Rome. So, the gospel, merong gospel si Caesar that time. So, ibig sabihin yung gospel of Caesar brings about, sabi rito, number one, the beginning of everything. So parang sa Christian din, new creation, it's the beginning of everything. Parang ganon. No? Restore the shape of everything that was failing. O oh, parang sa pangangampanya ng mga, mga, mga politiko ngayon, sulong pa! Iwanan na yung lumang daan, bagong daan. <laughs> bagong lipunan. Di ba? Puro, ano, restoration of everything. Uh, tapos di ba to make to make war to cease, magkakaroon ng peace, to create order everywhere sa 4.4, the beginning of the world of glad tidings, bagong lipunan, di ba? Yun ang good news sa kanila noon. Came the Christianity. Came Christianity. Ginamit din ng mga Christians yung good news, pero sa katotohanan. Sapagkat yung mga nakaraang mga good news ay puro mga fake news. So, sabi rito, and I read it, ng isang theologian, and I love this, Evangel or Gospel was a challenge to Rome's messianic claims. May claims ang gospel. Nadala natin against any messianic claim. Iba't ibang ebanghelyo na nagbibigay ng deliverance, nagbibigay ng kaligtasan at hindi naman 'yun ang totoong kaligtasan. So dapat natin talagang hawakan ito, pag-aralan ito, makilala ito, mahalin ito itong tunay na ebanghelyo because itong tunay na ebanghelyo ay wawasakin niya ang mga fake news fake na gospel or distorted gospel. Kaya nga sabi ni Christ when He came, I am, I am the way, the truth, and the life. So, evangel or gospel was a challenge to Rome's messianic claim. In the New Testament, it is King Jesus who ushers in a new era, who brings a new order to the world in the form of the kingdom of God. Kaya sabi ni ng Panginoong Jesus sa Luke chapter 4, sabi niya in the uh, verse uh, verse 17 to 18, and the book of the prophet Isaiah was handed to Jesus and he opened the book and found the place where it was written, "The spirit of the Lord is upon me because he anointed me to preach the gospel to the poor." Who is the true gospel bearer? Sino ang tunay na naggospelize? Sino siya? Si Jesus, He has sent me to proclaim release to the captives, recovery of sight to the blind, to set free those who are oppressed, to proclaim the favorable year of the Lord. Kayanga ang new year; it belongs to Christians to Christ, through Christ belongs to the Christians through Christ. Because new, all things new belongs to Christ. It does not belong to the red dragon. Amen. So in both testaments in the old and in the new you will find the good news. How do we know that we need kailangan natin ng assistance ng Revelation 19 verse 10 to understand that the good news of the gospel or the gospel is in the Old Testament. The glad tidings of the kingdom of God soon to be revealed, soon to be set up by the coming king and deliverer, you mga prophecies, soon to be set up. To understand those prophecies, Revelation 19 verse 10, ni John, "For the testimony of Jesus is the spirit of the gospel. The testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Kako sana. The spirit of Jesus is the spirit of the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Ano ibig sabihin nun? Sabi rito ng isang theologian, which I like yung pagkakasabi niya, and I quote, The testimony of Jesus is the real or ultimate Nature of prophecy. It is the ultimate nature of prophecy, meaning that all prophecy points toward the conclusion of the gospel. Everything in God's purpose points in that direction. Spirit here is used in the sense of character, the nature, the thing. The testimony of Jesus is the nature, the character of prophecy. okay that's important to understand sa ating pag-aaral ng ebanghelyo ng gospel so the prophecies ito po ay anticipation of a future that would see the ultimate triumph of the faithfulness and grace of God over the rebellion and judgment of His people the good news of the Old Testament is precisely the promise And undying hope that Yahweh, the God of Israel, would triumph over evil, would reign as king, and would bring salvation to all the ends of the earth. Hindi ko na po bubuksan yung mga cross-references diyan. Isulat nyo po, basahin nyo po. Amen? If you love to study this, pwede ko pong ibigay sa inyo ang slide na ito. Amen? If you want to study further, So, the use of the gospel in the New Testament, meron pong tinatawag na preaching. Sa concise form ng gospel, depende sa sitwasyon. Katulad nung isang yung nag, nagkulong yung jailer na kinulong sina St. Paul, nung time na nag-earthquake, tapos bumukas lahat yung mga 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 selda, no? natakot sabi niya what shall i do in order to be saved ang gospel in a nutshell in its concise form sabi ni Paul sa kanya believe in the lord jesus and you will be saved you and your household believe in the lord jesus sometimes yung preaching it goes on to a more detailed summary of the essential claims of christianity So, kinakailangan yung mapag-aralan yung essential claims of Christianity It's all over the Bible. Amen? The foundational message of the person and the work of Jesus. The sinfulness of humanity, the work of reconciliation that had been accomplished by Christ on the cross that was followed by a call to faith in and commitment to Jesus. When people respond to the preaching, to the gospel, Then, yung mga workers ng gospel as a continuation nung paggospelize nila or pag evangelize nila, darating sila sa stage 2 which is teaching. So as people responded in faith to the preaching and were baptized into the church, they followed up with what was called didache or teaching, where the whole scope of doctrine, the whole scope of the gospel was explained in greater detail. 'Yun ang ginagawa din natin ngayon, pero hindi natin kayang i-cover lahat 'yon sa loob ng isang oras. The gospel sa broad, sa malawak na pagkaunawa, in its broadest sense is the Bible in the broadest sense is the gospel. This is the word of God, inspired by God, revelation of god amen in its ultimate sense in its broadest sense and bible is the gospel in its ultimate sense the gospel is a person amen the gospel is a person it is the most beautiful wonderful name eternal name that is given to us by God. And His name is Jesus. He is that person. Kaya nga sa Mark chapter 1 verse 1 sabi dito, The beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God. And when it comes to the gospel of John, by the way, bakit tinawag na yung gospel of Matthew, Mark, Luke, and John? Bakit yan tinawag na gospel? As a literary piece. Tinawag ng mga theologians yan na gospel, yung biography ng Messiah, andyan kasi doon sa four gospels. However, in its absolute sense, the gospel is a person. In the gospel of John, yung person na yun is the ultimate revelation of God. Talks about God's ultimate self-disclosure. He used the phrase word. He said, the word became flesh god's ultimate revelation of himself was a person god's message was a person saint paul says in colossians chapter 1 verse 15 he is the image of the invisible god the firstborn of all creation wonderful name infinitely Beautiful, wonderful, mighty, majestic name because it came from God the Father who is infinitely holy and eternal. Amen? The gospel did not come from men. And this messenger, the messenger, The gospel. Ano ang revelation niya sa atin? Ano ang sinasabi niya sa atin? We need to know that. Amen? We cannot love the gospel without loving Himself who is the good news. Jesus, the King of kings, the Lord of lords, our Savior, our Lord. Amen? Yeah, first John chapter four, verse fourteen to seventeen, Saberito, we have seen and testify that the Father has sent his son to be the Saviour of the world. Whoever confesses that Jesus is the Son of God, God abides in him and he in God. We have come to know and have believed the love which God has for us. Isn't that good news? That love came in the person, manifested in the person of Christ who died on the cross. Para sa ating mga kasalanan. God is love, and the one who abides in love abides in God, and God abides in him. By this, love is perfected with us, so that we may have confidence in the day of judgment. Having the confidence, Christ gives us that confidence through His work. Sa ginawa ni Kristo para sa atin, binigyan tayo ng confidence dun sa day of judgment. Amen? Isn't that good news? Christ is our confidence on that day of judgment because as He is, He took our place as He is. So also are we in this world. 1 John chapter 14, uh, verse, verse 18, na and 19, There is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear involves punishment, and the one who fears is not perfected in love. When you embrace the gospel, when you embrace the good news of Jesus, the grace and the love of God, and when you believe and trust in God, He removes that fear of punishment. So sabi rito, the one who fears is not perfected in love. Yung hindi nag-embrace nung gospel, nagmahal nung gospel, is not perfected in love. We love, and this is the gospel, because He first loved us. Amen? Kaya nga sabi ni Saint Paul, Galatians 2.20, Ito ay isang testimonyo ng isang tao na na-conquer ng gospel ni Christ. Binalot, tinirhan, tinirhan, pinuno ang puso ng Ebanghelyo ni Kristo. And let us compare ourselves. Amen? I have been crucified with Christ. And it is no longer I who live, but Christ lives in me. So as He is, so are we in this world. Christ now lives in us, that gospel is a living power in us. Amen? Evening to say, yung power ng gospel na yan, it It invades us, it overcomes us, and it fills us, and it changes us, it sanctifies us Kaya sabi nito, hindi na ako itong nabubuhay na ito, pero gumagalaw siya dito, nabubuhay siya rito, Kahit nasaan ka, anuman ang profession mo, anuman ang trabaho mo, hindi na ikaw yung nabubuhay dyan Kung hindi, sabi nito, Christ lives in me Andun ka man sa gitna ng problema, andun ka man sa gitna ng sakit, anumang uri ng kinalalagyan mo sa iyong ligaya o saan pa man, it will never change yung anuman ang sitwasyon mo dito. Physically, it will never change yung good news na sinabi ng Diyos. It will be Christ living in us minahal natin, ipinamuhay natin ang Ebanghelyo. The life which now I live in the flesh. Sa trabaho mo, sa pagganap mo bilang sa membro ng pamilya. This life now that you live, it is already owned by the gospel. It is owned by Christ. So ipapamuhay mo na yon ng naayon para kay Kristo. Para ka bang may naka -CCTV camera ka? Bawat galaw mo, nandun si Kristo nakatingin. Because now Christ lives in you. Bawat sasabihin mo, naririnig niya. Bawat isipin mo, alam niya. Pag gusto mong magnakaw, gusto mong gumawa ng ano, nakikita niya, naririnig niya. He lives in you. But not only that, He will be united in your new heart. For him sa pagmamahal sa kanya at sa kanyang commandments. Amen. I live by faith in the Son of God who loved me. And the gospel, he knows he lived ang epekto ng gospel na yun, ang gospel na ito Christ gave himself up for me. Therefore now this life I will give it up to him. For him. Amen. Do we love the Lord, the gospel bringer? Do we love the gospel? Mahal ba natin siya? Amen. Sukatin natin. Pwede allow me na sukatin natin kung gaano ninyo kamahal. Gaano natin kamahal ang Panginoon? Let us listen to the words of the gospel himself. Luke chapter 7, verses 36 to 50. Basahin po natin, medyo mahaba-haba ito. When one of the Pharisees was requesting him to dine with him, and he entered the Pharisee's house and reclined at the table. May nag invite sa Panginoong Isus dito. And nung pumunta siya doon sa verse 37, there was a woman in the city who was a sinner. There was a woman who was a sinner was a sinner. Tayo ba, mga sinners? Mga sinners ba tayo? Gano ka kalaking sinner? Iwanan mo muna yun. Huwag mo muna sagutin. Pag-isipan mo lang. Gano kalaki ang naging pagkakasala natin sa Diyos? Masusukat natin ngayon. Okay? There was a woman in the city who was a sinner and she learned that Jesus was reclining at the table in the Pharisee's house. She brought an alabaster vial of perfume and standing behind Jesus at his feet, weeping, she began to wet his feet with her tears and kept wiping them with the hair of her head and kissing his feet and anointing them with the perfume. But now when the Pharisee who had invited him saw this, he said to himself, If this man was a prophet, Ininvite niya nga siya kasi alam niya talaga prophet pero nagkaroon siya ng doubt na ngayon bakit ito anong klaseng prophet ito no hindi niya ba alam na sinner ito so tinan niyo yung mentality nila tinan niyo yung world nila he would know who and what sort of person this woman is who is touching him that she is a sinner what kind of prophet is this sabi niya Jesus nabasa niya alam niya answered him ang pangalan ng pari na yung Simon I have something to say to you. And he replied, Say it, teacher. A moneylender had two debtors. May dalawang nagka, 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 nagkautang. Yung isa nagkautang ng hundred denari at yung isa, ang utang niya ay fifty lang. When they were unable to repay, he graciously forgave them both. So which of them will love him more? Kayo, may nang, nagkautang ng malaki o maliit. Napatawad na ba kayo sa inyong mga utang? Hindi pa. Or, eh, nabayaran niyo na ba ang inyong mga utang? Hindi pa. Ngayon, pag sinabi nung pinagkautangan ninyo, pinapatawad ko na kayo, humingi na ba kayo ng tawad doon sa pinagkautangan ninyo na hindi nyo nabayaran? O hindi pa? Walang sumasagot. Kung hindi pa kayo nakahingi ng tawad, sabi rito, kailangan patawarin kayo dun. Amen? Pagkatapos, hindi lang yan. Sabi niya, when they were unable to repay, He graciously forgave them both. So which of them will love Him more? So yung mga nakautang naka pala, na hindi na siningil sa kanila yung mga utang nila, meron silang obligation to pay back. What is their payback? To love yung pinagkautangan nila. Hello? Eh kayo eh, hate nyo pa yung pinagkautangan. Diyan na naman, maniningil na naman. Diba? Simon answered, who, who will love him more, yung, yung, yung pinatawad yung 100 o yung pinatawad ang 50? Simon answered, I suppose the one whom he forgave more. And he said to him, you have judged correctly. Sabi ni Jesus sa kanya. Turning toward the woman, he said to Simon, do you see this woman? I entered your house, you gave me no water for my feet, but she has wet my feet with her tears and wiped them with her hair yun yung honor na binigay niya you gave me no kiss but she since the time i came in has not ceased to kiss my feet wow pagsamba sinasabi natin sa panginoon kumakanta tayo pagsamba pagsamba pinapamuhay ba natin yon ito yung babae na to hindi umiimik pero pinapamuhay niya yung pagsamba niya in action You gave me no kiss, but she, since the time I came in, has not ceased to kiss my feet. You did not anoint my head with oil, but she anointed my feet with perfume. For this reason, I tell you, her sins, which are many, have been forgiven. Amen? Yung sins ba natin are many? Malalaman natin yan kung many nga ba yung hiningi natin sa Panginoon na napatawad sa atin. Kasi sabi ng Panginoon, her sins which are many have been forgiven for she loved much. But he who has forgiven little loves little. If you understand the gospel and what comes with the gospel, the love of God, the justice of God, the, righteous of God, the righteousness of God, righteousness of God, yung pagpapatawad ng Diyos sa atin, yung nakita natin ang sarili natin, napakalaki pala ng pagkakasala natin sa Panginoon. Then we love more. Kung konti lang ang pagmamahal nyo sa Panginoon, you are actually saying to the Lord, konti lang yung kasalanan ko sa iyo. Konti lang ang pagmamahal ko sa iyong ebanghelyo. Susukatin natin ka ako kanina. Gaano ba kalaki ang pagkakasala natin sa Panginoon? Gaano nga ba kalaki? Sukatin natin pwede? You know, can you describe gaano kalaki na tayo ay sinners before God? Ito. Wala nang pinaka na illustration. Kung hindi the Son of God, the Savior Himself, the King of Kings, the Lord of Lords Himself. He gave Himself for us. Wala nang makakapantay pa dun sa kasala, pagkakasala natin sa Diyos. Wala nang makakapagbayad pa dun. Walang kapantay na kabayaran ni good works. Wala. It's only yun lang kaligtasang nagmumula. Kapatawaran, justification kung tawagin, na nagmumula sa Panginoong Yesus the Son of the living God, who became man to die, to take the penalty na para sa atin sana. That's how big it is. Kung kaya sana bayaran lang ng bangko yung utang mo, madali lang. But this is the greatest. Wala nang makaka-equal pa sa payment na yan sa mga pagkakasala natin sa Diyos. Christian, if you know and recognize, kapag nakikilala mo kung kano kalaki yung pagpapatawad sa iyo ng Diyos, ang pag-ibig niya sa iyo, magmamanifest yan ang Holy Spirit sa iyong buhay. Lalaki, at lalaki ka at hihingin mo sa Panginoon na palakihin niya sa pagmamahal mo sa kanya at sa kanyang ebanghelyo at yan ang dadalhin mo sa ibang nasyon sa ibang katauhan sa sapagkat siya ang pinakamahal na revelation of God valueless priceless So sabi ng Panginoon, then he said to her, your sins have been forgiven. So sabi sa kanya, who is this man who even forgives sins? And he said to the woman, your faith. That's the gospel din. How do we receive the gospel bearer? By faith. Not by works. Hindi sa performance natin. Hindi sa pagbabayad natin, pagkakaloob natin dito ng kung ano-ano para mabayaran tayo, para maligtas tayo. No magtiwala, manalig sa dakilang pangalan na yan. Amen? Nabasa natin yung kanina sa First John. Okay? I will end with these few slides. Pwede pigyan niyo ako ng konting extension. Amen? Sa history ng Christianity, it was in the year somewhere sa AD 70 up to AD 80, na kung saan doon na dumadami yung mga disciples at may mga isang disciple dito, disciple ng Apostle John, na tinawag nila ngayon na siya ay si Polycarp. Itong pag-uusapan natin ngayon dito, it was a time when Christians, ang do you know ang tawag sa mga Kristiyano in those early days ng Christianity sa mga up to AD AD 100 from AD 30 to AD AD 40 to AD 100 150 ganun ang tawag sa mga Christians ay ano Hello Atheist Ateista Atheist kasi nga hindi sila sumasamba kay Caesar 'Di ba? Sabi natin kanina, ang gospel ng Rome that time, during this time, ang gospel ng Rome is Caesar is king. Caesar is lord. Kaya nung si Christ, ipinroclaim si Christ sa good sa good news that he is king of kings and lord of lords. The world, sabi ng Bible, turned upside down. The apostles, the Christians, they turned the world upside down. Gulo ang nangyari. Ha, there is another king. His name is Jesus. Hindi, there is only one king. It's only Caesar. Kaya nga kinulong si Paul. Kinukulong yung mga ano, binapahirapan yung mga apostles that came with the good news. Pero sila, na, matingiti silang mamatay para sa gospel because it is the truth of God. A real good news, hindi fake news. Bali ang sinasabi nila, fake news yan si Caesar. And Any other gospel is a fake news. Haluan mo yung gospel, it will be a fake news. It will be a distorted gospel. Amen? That time, a polycarp, sabi nito, as an old man, is a bishop ng isang church, dun sa church ng Smyrna. Okay? So, dahil sa inaaresto yung mga Christians ngayon, at the age of uh, 86 years of age, si polycarp, may, malakas pa siya, 86 Isipin mo, bishop pa siya. No? And ito yung qualification ng isang bishop. Hello? Maraming nagbibishop-bishop ngayon eh. Yeah. It's, whew. anyway. So ngayon, nung hinuli si Polycarp, marami pa sana akong isasama dito na sasabihin. It was also the time na yung, may mga martyrs, yung mga Christians talagang i pinapako, pinapakain sa leon, na uh, yung mga buntis na nakata, nakatali sa, sa sa cross and then bin, psh, you know, ano tawag doon? Ini-slice yung tiyan, inilalabas yung baby, tapos sinusunog ang mga Christians, pinapakain sa leon. You like, you want to become a Christian? Yun ang effect, ng mga effect sa buhay ng mga nag Ha? Huh? Di ba tayo nahihiya? Tayo, nilagay tayo ng Panginoon na saan medyo comfortable tayo, magkaroon ka lang ng konting problema. Hindi na ako niya mahal. Hindi niya sinagot yung panalangin ko. Nagtatampo ka agad siya sa gospel bearer ng good news. Nagdadoubt ka agad siya sa good news. You know how the early Christians stood up steadfast sa gospel? Hindi na ito buhay ko, sa kanya na ito, sabi nila. Si Polycarp, nung siya ay tinali, ay, sabi pala muna sa kanya, ano? Sabi sa kanya, itatwa mo yan, Jesus Christ na yan, fake news yan. Si Caesar ang good news. Hindi, sabi niya. Hindi ako titigil sa pagdi-disciple sa totoong King of Kings and Lord of Lords, Jesus. Hindi, itatwa mo sa kanya. Tatwa mo siya kundi papatayin kita. Tatlong beses yan tinanong eh. Kundi mamamatay ka, susunugin ka namin, sabi sa kanya. Sabi ni Polycarp, ito na. Alam mo sabi ni Polycarp, doon sa konsul na nagtanong, nagsabi sa kanya na itatwa mo na si Jesus, sabi niya, o itatwa mo yung gospel. Ito, sagot ni Polycarp, and I want you to meditate on this. Eighty and six years have I served Christ nor has he ever done me any harm. How then could I blaspheme the king who saved me? Has Christ done you any harm up to now? Meron bang ginawa si Kristo sa atin na masama up to now? May kasalanan ba si Kristo sa atin up to now? May pagkukulang ba si Christ sa atin up to now? upang i-distort natin ng gospel, upang pagdudahan natin siya, upang pagtampuhan natin siya. Kapag hindi nasagot ang ating mga panalangin, kung tayo ay nasa kahigta ng hirap at hindi tayo inalis doon, kung mga pinalangin natin hindi gumaling, sasabihin so ba natin, hindi niya ako ginawan ng mabuti. Ang King of Kings and Lord of Lords na yan. Ha? Huh? Polycarp says, Eighty and six years have I served Christ, nor has he ever done me any harm. How then could I blaspheme my king? My king, it's very personal, who saved me. Kaya sa prayer ni Polycarp, sabi niya, I bless thee, nung mamamatay na siya, I bless thee, for deigning me worthy of this day and this hour, that I may be among thy martyrs and drink the cup of my Lord Jesus. So, tinali na siya, sinindihan, mga kahoy nakapalibot sa kanya, nakaganyan. Tapos nagtataka yung mga ano, hindi lumalapit sa kanya. Ang apoy. And then, sa inis nung, nung, nung nagsindi sa kanya, sa inis nung, nung na-assign na papatay sa kanya. Umuha ng mahaba na, na spear. Sinaksak sa kanya, shoo, para mauna na siyang mamatay. Dahil hindi nga lumalapit yung apoy sa kanya. Pagkatapos lumapit yung apoy. And then, nung siya ay masunog, imbis na masangsang na amoy, ang naamoy ng mga na napakabangong amoy ang naamoy ng lahat. And this is all written sa book ng mga martyrs. Kaya nga si Polycarp. He's a disciple of John. I wonder kung ano ang itinuro ni John sa kanya. Do you? Paano siya dinisciple? Paano kaya dinisciple yung mga Christians yun? Paano kaya sila ginagaspelize? This is our job here. To gaspelize. Nakakatakot. There is an accountability. Ngayon, wala lang accountability sa karamihan ng mga pastors, ng mga teachers. The gospel, the church itself, wala nang accountability doon sa gospel. There's no love. Wala na yung init na panalangin, pag-aaral sa kanyang mga salita. Pagluhod sa kanya. Pagtawag ng mainit sa kanyang pangalan. Kaya nga sabi ng Panginoong Yesus sa Luke chapter 12 verse 15, then he said to them, "Be on your guard against every form of greed. Be on your guard against every form of idolatry." No? For not even one has an abundance does his life consist of his possessions. Kulang ang pagmamahal natin sa Panginoon. Mababaw ginagamit lang natin ng Panginoon para sa ating self-interest. Dahil ang alam natin, hindi, hindi, hindi lang si Kristo ang ingredient ng life. Parang ganun. Kung may possessions ka, yun ang life. Kaya marami ang naniniwala ngayon. Mas gusto nila ngayon yung mga prosperity gospel na tinatawag. Puro prosperity, prosperity, prosperity. Magbigay ka ng isang daan, papalitan ng isang libo. Yun ang gusto nila. No, sa Panginoong Yesus, sa gospel ng Panginoong Yesus, bigay mo yung nararapat para sa Diyos, yung tithes mo, either He multiply it or not, nasa Panginoon na yun. Ang ibinigay niya lang sa iyo ay mahalin siya at ang kanyang kaharian. Hindi ka nagbibigay para sa gawain ng kaharian ng Diyos dahil meron kang ina inahanap na ibabalik sa iyo. Binibigay mo yun dahil minahal ka niya. Tinubos Kanya sa walang hanggang kasalanan. Kung sukatin natin, walang hanggan yung laki ng kasalanan natin sa Kanya. Infinite yung size, yung size ng pagkakasala natin sa Kanya. So sabi ng Panginoon, Beware, be on your guard against every form of idolatry or greed. For not even one has an abundance does his life consist of his possessions. Kaya yung mga Christians na mahihirap, sabi nila, Uy, mas maswerte si sister ganito o si brother ganito. Mayaman na, ligtas pa. Doble ang life niya. Yung mahirap ngayon, kulang ang life. Kasi kulang ng possession. Yes, mentality natin yan eh. Amen! Amen! Kailangan natin pagsisihan yan. Kaya nga, kasi sabi ni Christ, I am the way, the truth, I am the life. No, life does not consist of your possessions, even the abundance of possession or the lack of it. Hindi sinusukat yung love, yung gospel na meron sa iyo. Na ibinigay ni Kristo sa pamamagitan ng iyong property, ng iyong bank account, o ng iyong kalagayan economically sa buhay na to. Saan yun susukatin? Sabi ng Panginoong Yesus, yung life sa iyo. He who is forgiven much, loves much. How much of your sins were forgiven? Sino nagsasabi ng much? You love much? Let me close it with this. So now, do you understand the gospel? Nakikita nyo na ang kaluwalhatian ng gospel. At kung oo, naintindihan ninyo ang Ebanghelyo at ang kanyang kaluwalhatian, wala ka nang nanaisin pa na mahalin. Kundi siya lang. Amen? The gospel is not just a message. It is the message. Because those who know the gospel must not only be proclaimers. Lesson po sa atin yan. Salita po sa atin yan. Elders, pastors, gagawa church, the body that will evangelize. Those who know the gospel must not only be proclaimers, but is ever growing, ever growing in living it out, ipinapamuhay ito. Ever growing in loving it. And nothing more he desires to gospelize other than the gospel. Purihin po ang Panginoong Yesus. Amen.